to this easiest guide. Here is another informative guide for you to know kung paano mag-screen recording sa inyong desktop, laptop, or netbook. So, first step is punta tayo sa Google. Then, search natin yung screencast-o-matic.com. Ayan. So, ito yung lalabas guys pag nagpunta tayo sa screencast-o-matic.com. And, ito yung makikita natin. Which is, hindi natin kailangan mag-sign up or mag-login sa kanilang website. Diretso tayo sa record for free. And then, dito sila pupunta. So, may dalawang option. Launch free recorder or upgrade recorder. Siyempre, hindi natin pipiliin yung upgrade recorder kasi kailangan natin mag-sign up or mag-login sa kanilang website. So, ito yung pipiliin natin, launch free recorder. Then, after nyan, may lalabas na parang app sa inyong either yung laptop, desktop, or netbook. And then, ito siya, web launch recorder. And then, after nyan, magka-create siya ng shortcut dito sa ating desktop, Screencast-O-Matic. Pag ititap po natin siya, directly mapupunta tayo dito sa kanilang website. Tapos, pag tinap natin itong launch free recorder, may lalabas na launch recorder will appear in a second. So, ito yung lalabas guys. Ito yung picture niya. Yan. Ito yun. Mamimili ka sa tatlo. May for screen only, may webcam only, and yung pwedeng both. So, ang pinili ko yung screen only. So, kayo nang bahalang mag-explore dito. And then, after nyan, itatap nyo lang yung record, then pwede kayong umulit, pwede kayong mag-record ulit kung maliman yung mga record or screen recording na nagawa nyo. Then, after nyan, isa-save nyo yung file nyo. Dito siya pupunta. So, dito sa documents ko, may Screencast-O-Matic ako dito. And then, ito yung dalawang options kung saan mo pwedeng i-save yung record. So, ito yan, may isang record na ako na number 2. So, dyan niya i-save yung film or yung recording na nagawa niya. So yun lang guys, thank you for watching. I hope this video is nakatulong sa inyo. And please don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell for more videos.